Tuloy-tuloy po, usapan natin dito sa Kumpletos Recados. Kasama pa rin natin si Doc V. Doc V, may kinakausap tayo. Oo nga. Kino-convince. Walang kwenta. Sayang. Okay, balikan natin yung usapan natin na Doc V, yung ating topic ay thread lift. Lift. Yeah. Okay. Kanina pinag-usapan natin yung mismong thread lift na ilalagay na, tapos i-opera na, tapos yung sugat niya hindi ganun kalaki. Pag-usapan mo natin yung pinaka-root ng pinaka-problema natin. Bakit ba nangunguluntoy? Ano bang nawawala sa skin ba o laman ng tao as we age? Usually kasi pag umiidad tayo, no, nawawala yung elasticity ng skin. Yeah, correct. Yung fats natin bumababa. Yung fats. Yung fats. Yes. Yun pala yung nagsasag. Yung fats. Actually, yung fats, yung fascia, lahat yan bababa eh. So, yun yung nagiging cause ng ng mga lines. Paglalim. Oo. And, yung natin, yung ultraviolet light, yung Sa araw. Light ng araw. Yes, so it can cause dryness of the skin, then leading to wrinkles. Oo. Yan ang... So, mas Nagda-dry. madalas pala tumanda yung mga masyadong sa araw. Sa araw. Exposed, Yes, oo. yes, totoo yun. Kaya pala yung mga Amerikano, no? Alam mo, lang, meron mga Amerikano na... Mas matanda sila tignan Mas matanda silang tignan. Yes, totoo Kasi yan. lalong-lalo na yung mga nagsa-sunbathing. Nag-sunbathing, yes. O mga Yung ano gusto sila, niya ginagawa. yung sinasabi ko, purong Amerikano talaga. Yung mga Hindi yung hilig mga mapatan. Pilipino na nakatira na doon. Yung mga purong Amerikano, kunyari edad ko, pag nagtabi-tabi kami, na-experience ko na eh. Napupunta ako ng States, hindi ko akalain na kaedad ko yun. Akala ko mga tito ko yun eh. Hindi pala kaedad ko sila. Pero mahilig talaga sila sa mga surfing. Surfing, yan, oo. Kasi nadadry syempre yung skin, eh, di ba? Yung water nawawala sa cells. Ano yung pwede ba i-prevent yun, Doc? Yeah, yung mga sunblock. Pero ayaw nga nila na mag-sunblock. Ayaw Gusto nila lang- nga eh. Gusto Kasi lang gusto- umitim. Gusto Dito na lang sa magtan. dito lang sa airport, sa malapit sa clinic ni Doc. Tumingin kayo doon yung mga aalis, di ba, sa airport. Yes, yes. Nag-aantay yung mga Pilipino, nagsisiksikan sila doon sa parang Sa may alam niyo naman shade. dyan sa airport natin, Oo. di ba? Medyo maiksi lang. Pero yung mga Amerikano at saka yung Sa ibang araw. lahi, nasa labas. Nagpapainit. Naninigarilyo pa talagang init-init ng araw, nakakatawa ang itsura. Kaya mas silang tignan, mas matanda. Matanda. Saka yung sinabi mo dati, Doc, yung skin pag maputi, hindi mas maganda pa rin yung kulay Mas natin. maganda yung kulay natin. Yes. Pagka maitim ka, parang protektado yung... Yes, oo. Mas makapal yung melanin. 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 Melanin Marquez. Melanin Marquez, market. yes. So, nawawala yung fats dito sa natin. sa Bumababa mukha eh. natin. Bumababa siya. Anong vitamins ang pwede para Yung Vitamin E is for the skin. Yes. For the skin, the elasticity of the skin. Yeah, maganda yung vitamin Yun E. yung Vitamin perfect A na. din, pwede rin sa skin yan. Vitamin A. A and E. A and E. Ayun, makakapagpabagal yun. Yes, somehow. mapagbagal ng aging process ng balat natin. Pero posible ba yun, Doc V, dahil din sa kinakain natin? Hindi masyado. When you eat, siyempre, yung well-balanced diet, mas matagal ang aging Pagtanda mo. process. Yes, oo. Lalo na mahilig sa prutas, tsaka sa Yes, gulay. oo. Mas mabagal. Mas mabagal ang pagtanda. Okay, so pag nawala na yung fats at saka ano pa yung fasa ba yun? Yung fascia, yung Fascia. support. Fascia. Yung support ng muscle. Oo. Humihina. Pagka wala na yun, kaya siguro yung mga ganyang edad ni Vien. Medyo maganda pa yung kanilang Bata pa si Vien eh. Sabay Bata tinanong pa. on air, ilan taong ka na ba? 'Di ba? Medyo pa yung kanilang 14 skin daw. eh. May nakalagay pa talaga. Ba't di tayo kasama doon? Hindi, papunta ako. Huwag ka mag-alala, Doc. Safe tayo. Nandun pa rin naman. Oo, safe pa. Parang yung mga edad ni Bien, ba't di mga edad natin? Ba't hindi ganun eh, di ba? Oo, ilahat ba't si na lang Bien natin para mas maganda. So, yung mga, doon pumapasok yung pagkakulubot ng mukha at saka ng skin. Mabagal ang lalaki dyan.
Na ako naniniwala ako mabagal sa pagkulubot ng balat ang lalaki compared mo sa isang babae. Posible, oh. Oo, Maraming mga oo. baby face na mga lalaki kahit Oo, medyo oo. matanda na sila eh. Oo, ayan na. Huwag ka tumingin sa amin. Kaya nga tumitingin ako para kung kanina. Aray ko. Ganun lang. Hindi, at least sinabi niyang, maski na may edad, baby face. Baby Maski na may face, edad. oo. Yan, maski na may edad. Positibo pa rin yun. Okay, tama. Pwede. Saka yung mga age natin na ganito, Dok, ito yung tip, never mind. Yan, no. Okay na yun. May nanonood. Okay, balikan na natin yung thread thread lift. lift, eh. Okay, ito na. Doc, ano yung mga edad na pwedeng mag-thread lift Mag-thread na? lift. Ano yung ini-entertain nyo na may edad para na mag-undergo sa Usually, mga 4 years old hanggang 50, 55. Yan. 40 to 50, 55. 55, yan. No? Pag mga 60 kasi, Pwede na ako, Doc. Kasi, hindi pa pala. 2 years pa. Oo nga, 2 years pa naman. Napapaaga. saan ba yun? Sa 55 ba yun? Sa 55 ba? Sa 40? Kasi dalawa yung sinabi ko eh. 40 to 55. Oo. Sa 2 years pa siya mag-40 o Siguro Oo nga, no? Doon sa before, 40, Doc. oo. Sa 40, 2 years sa 40. Okay, Doc. Siyempre. Anong mga edad? Mga 40. Pero pag pumunta sa yung mga 20s, kasi may mga taong ganyan eh, di ba? Oh, yung mabilis, nagsasag Akala talaga. nila yung itsura nila, naku, yung aking ano. Yes, May records na ako. Ngayon, Praning, no? yung mga ganun. Praning, Pag correct. mga 20s, yes, pwede. Mas konting thread. Dalawa, tatlo siguro. Grabe, mas sobrang konti. Mas conscious. konti. Yung talagang, yung pinapangalagaan nila yung... For pag example, sila- like artista. Ay, mga Oh, yan, artista. sabi nila, kasi may lines na eh, may ganyan na eh, ayaw. You can put 2 or 3 threads. Hindi ako babanggit ng pangalan na. Meron kasing artistang lalaki na 80s to 80s. Yung lalaki na pagka tumanggap siya ng role, hindi na siya makangiti, hindi na siya makasimangot. Yung emosyon ng mukha niya iisa. Isa na Masyado lang. ng Kaya ano. nga ang mga role niya ngayon vampira eh. Wala nang emosyon. Wala na. Yung vampira nakaano na lang eh. Pero malaki yung pangalan niya. Poker Bakit face. mas tinanggap niya yung kesa dito sa thread lift, Doc? Baka ano bang ginawa sa kanya? Botox? Parang Botox botox, eh. yata Botox yun, kasi, oo. yes. So, kasi pinaparalyze mo yung muscle eh. Kaya hindi So, pag hindi na pinaralyze mo nag-work. yung muscle, hindi ka masyadong makasmile kasi ang nag-responsible for the pag-smile is the muscle. If you paralyze the muscle, hindi ka masyadong makakagalaw, di ba? Yung expression ng eyes mo, wala Kulang masyado. Yes, so... Halos wala na. Bakit di na lang ganun? Hindi, baka hindi pa uso yung... Noong mga panahon na yun. Yeah, so... Actually, before, during the mga 2006, 2007, na uso na yung thread, yung contour threads and the Aptos thread. Yan. Kaso nga lang, hindi siya naging popular kasi wala siyang ganon. Thread lang siya talaga. Okay. Oo, thread lang siya talaga. So, mas mabilis yung effect niya to. Yes, minsan 2 weeks lang, wala na. Wala na, sayang. Nawawala na yung effect. So yung kanina sinabi mo do kanina, yung ilang taon ng effect niya, Maximum is 2 years. Maximum na yun. mawawala siya. Mawawala, yes. Babalik sa dati. Mas less. Magkakaroon ka uli ng nasolabial fold, nung laugh line. Pero mas less compared dun Dun 2 una. years ago. Yes. So may effectivity pala siya. Oo. Like, yung time. May Right, range yes, lang, oo, may limit. Kasi ang facelift, usually yan 5 to 10 years eh. Yung ano talaga, yung surgical 5 to 10 years ang ano niyan, ang span bago pwede mong ulitin or pwede mong i-retouch, kumbaga parang gano'n. Ang kagandahan lang dito, since 2 years, then non-surgical, yun ang Non-surgical. yun ang ano eh. Non-surgical. Yung pa isa, surgical. Wala Tapos, masyadong dugo. mas mahal siya kaysa sa facelift. Depende sa dami ng threads. Kasi yung kada thread, siyempre, yun ang binibilang. Kailan thread, yun ang cost. Cost. Tapos up to what Per age thread. pwede magpa-thread lift, Doc? Actually, wala talagang exact age kung kung ilang taon, ano. Kasi minsan, merong 55 years old na parang 40, di ba? Parang tayo na, mas Correct. bata. Oo, mas bata sa age na, Oo, di di ba? ba? Para kailangan natin, pala mag-senior citizen na. Oo, di ba? Ika nga ni Bien, young look, ang sabi mo kanina? Younger looking. Younger kaysa sa looking, age. di kaysa sa age. Yes. Baka wala talagang exact age kung ilan taon pwede. Kung mga senior citizen na, Doc? Pag senior, yes, usually yan,
Facelift na Facelift talaga. na yun. Facelift na. Kasi talagang sag na. Hindi na kaya ng threads. Sa Korea, I attended a convention. Sa kanila kasi mga pasyente, bata talaga, mga bata. O kaya nga yun yung Kaya sinasabi ko successful. kanina. When you say talagang successful yung thread lift sa Korea, kasi talagang ang daming thread lifts doon. Iba-ibang company, iba-ibang produkto. Kasi yung mga pasyente nila, mga bata, na pag hinila mong ganyan, Oo. Kita agad kita yung agad. resulta. Yes, makikita mo na, bumata nga. Kasi pag 75 years old, na nilift mo, using the thread, Hindi masyado. Pero meron malamang pa rin. wala, malamang wala. Ay. Oo, kasi Malamang walang sag mangyayari. Masyadong sag siya na hindi mag-hold masyado yung mga spikes ng ng thread. Ito, Doc, meron ba nagpupunta sa inyo, mga 75? Yes, meron, pero hindi ko ina-advise ng thread lifting. Facelift. Facelift na. Okay. Meron ako pasyente. Marami. May 75 nga. Gusto mag-breast augmentation, di Dari ko, ba? talaga? Yes, pero hindi ko na nga tinanggap. Hindi ko na... You have to weigh the risk against the Oo nga. benefit. Correct, Kaya oo nga eh. Kung kaya pa ng 75 health nila. Kung 75 years old, magpapa-breast augmentation, baka magka-problema siya intraoperative. Yung habang ino-opera mo, mahirap, di ba? 75, ilang years niya na lang papakinabangan. Oo. Hindi naman sa niyo ba, pag-ano. Doc, na breast augmentation, Lola? Bakit? Hindi, kasi meron siyang boyfriend na Naku, yun younger. ang sinasabi. Oo, younger. Kaya, oo. Although this 75 is not 75 looking, no? Hindi siya 75 years old looking. Pero syempre, Iba pa rin. isipin mo pa rin kung Age ano. pa Saka kung kakayanin nung health niya yung yung operation mismo, yung sistema niya ng Nung katawan, ng yung syempre operasyon, healing kung kaya yan. ng ano niya, katawan niya, ng Kaya ang health ginagawa ko doon, pag mga ganon, iaano mo lang sa ibang, magpa-nose lift na lang kayo, mami. Mas safe. Kasi local anesthesia lang. Hindi katulad pag breast lifting, syempre, tulog yun. Baka hindi na magising yun. Pero ito, Doc, gusto ko pala itanong, ilang beses mo pwedeng ipagawa yung thread lift? Kasi di ba nag-scar siya sa loob, hindi ba masyadong, hindi ba nakakasama yun na paulit-ulit mo ginagawa Yan, every magandang tanong ni 6 Bien. months. Pang ano yan pang convention na tanong. Yan ang Correct, tanong, correct. yan tanong sa convention. How often can you repeat it? Yan, ganyan. Kasi nga magpepeklat Oo, sa mahirap loob nang lalo galawin. Oo. Usually yan after 6 months, pinapabalik yung pasyente. Hindi na natin. Mas madaling gawin. Mas madaling gawin. Pero after 2 years, pwede mo pa rin siyang lagyan ng O sa iba mo na naman Ng butasan. sa iba, sa ibang iba area. Eh, Pero pag- pwede pa rin. Pag wala ng space. Hindi, natutunaw yun eh. Okay. Natutunaw siya. Pero Pero yung scar habang kasi- patagal ng patagal, pahirap ng pahirap. Oo, Kasi kasi may scar na. may matigas na yung sa loob eh. Tumitigas siya sa loob. Okay. And it's okay. It's Okay lang, yes, okay lang. Habang tumatagal pa naman yun, lumalambot uli. Bumabalik ulit. Bumabalik uli, yes. Bumabalik Kanina uli. may na-mention ka kanina, Doc, yung thread lift, pwede sa puwet? Puwet tuloy. Yes, pwede sa Bakit back. ba sa butt? Oh, Bakit yung ba mga pag iniigib At sa saka hindi sa na breast, bastos? di ba, pwede Sa rin. breast pwede rin. Yes, sa breast pwede rin. Sa butt, ganun din. Sa back pwede rin. Oo. Mas malalaki, same thread lift. Mas malalaki. Tsaka mas marami. Mas marami. Mas maraming threads. Masakit naman yun. And mas marami nga, mas mahal. Baka halos kapresyo lang siya ng surgery. Yung operasyon. Nyari ang Surgery na lang. surgery ka na lang. Mas long-lasting. Ano kayo, isang araw pupunta sa iyo. Bakit mo papagawa yung puwet mo? Eh di yung mukha mo. mukhang mas kailangan. Mas nakikita. Mukhang mas kailangan ng mukha mo. Kaysa sa sa butt. Siguro, sabi ng pasyente, ang bira naman tong doktor na to. Pero pwede masaktan yun, Doc. Kunwari, syempre yung sasampal, gano'n. Hindi naman, yun. Oh, lalo na sa mga artista, Dok. Hindi naman. Right Hindi naman. after. Right after? Yes, may pain right after. May May pain pain pa pa rin rin. kahit paano. Kasi syempre, violate mo yung, Oo nga yung ng face Yung eh. face, so... Gano'ng katagal, Dok? Ang Kailan pain pwede yun? ulit masampal? Hindi, usually you can give naman yung pain reliever, no? Makakaya Sabihin ng na natin, pain artista na ang ka-eksena niya, si Marisol reliever. Maricel Soriano. Soriano. Marian Soriano. Hindi, masakit talaga. Oo. Masakit yun. Siguro after 3 Itong days, baba pwede mo, na. pumunta dito Eh sa kung yun tenga. yung walang ipinilagay na thread, pag Masakit sinampal, na. masakit. Oo. Lalo na may. Oo, correct. O sige, medyo malapit na tayo matapos, Dok. Puntahan na natin yung pinakadelikadong Yes, ito na. party Million ng dollar ating question. usapan. Magkano? Kaya ba yan?
ba yan yung bilang? Per thread. thread. Per Yes, thread. per thread ang bilang. Pero nakapakete na yan sa buong operasyon. Yes, oo. Malalaman mo ba, Dok, kung ilan, ikaw, ang thread na kailangan mo Tingin pa lang. mga nasa 100 plus. Ay, yes, grabe. yes. Malalaman mo. Malalaman. Kasi habang inaano mo, dinodrawingan eh. Parang sinabi mo. Kaya nililift mong ganyan, lagi mo, dodrawingan mo. Tapos dito, Parang sinabi per mo. thread, it will range from 800 to 1,000 pesos per thread. Per thread. thread. Per 800 thread. to 1,000. Okay. Pero ang magdi-decide pa rin, sasabihin ni Doc Viseo, kailangan mo 100, pwede yung tumawad, 75? Kung pwede ba yun, no? I-effect bawas din. Yes, mababawasan yung thread. Mababawasan naman. So, pwede naman. Pwede naman, pwede naman. Nagagawan pa naman pala ng paraan. Medyo yung price natin, hindi katulad pag surgery, 140,000, ganyan. Yun na yun, agad. fix Yun na na. agad. Ito per thread talaga, Per yung thread. pasok ng thread talaga Yes, sa... oo. Minsan, mas mura doon sa, kunyari, pinag-usapan ninyo, mga 20 threads. Minsan, after 10, okay na eh. Okay, mas mura yung Okay babayaran na yun. ng pasyente. Okay. So, pwede pa mabawasan. Pwedeng mabawasan. Yes, so. Kaya Okay. medyo yung price, hindi natin masabi na exact. Basta per thread is 800 Per to thread. 1,000. Pag mas maraming thread, pwedeng bumaba hanggang 500. Discounted. Yes, hanggang 500 pwede. Kunyari, mas marami. Kunyari, let's say, 50 threads. O, pwedeng 500. Malaki na rin. Laki no, ha? Oo. Marami rin kasi mga Kaya dapat maraming mga threads. different companies, di ba? Eh, Mas kasi marami kung kang order rin. kung babayaran mo mura. yung Correct, sinabi mo oo. kanina, Wholesale. 800 to 1,000, di pahig na ako dun sa 500, Dok. Isama mo na rin yung bot mo, di ba? Face at saka bot mo Ay, na. hindi pa pinag-uusapan yung VAT doon. Oo. Okay, maraming salamat, Doc V. Thank you po. Thank you Thank very you so much much, Doc for V. sharing Thank that you. thread lift. Saka namin Yes. pwedeng hantiin, lalong-lalo na doon sa mga nanonood ngayon. Alam kong maraming interesado marami sa yan, oo. tungkol sa thread lift na yan. Wala pa namang sugat. Ang clinic po natin is the ground floor of Air Force One building, Airport City Mall, Naia Road, Parañaque. Yung ating pong clinic sa BF will be open next week. Wow! Very Yes! nice. Congratulations. Bukas na. We have Bubuksan to na be uli. there. Bubuksan na uli. Opening. Yeah. Medyo Re-opening. nagagalit na yung mga multo doon eh. Buksan na daw. Sabi, kailan Wala ka na. babalik dito, Dr. Vasquez? Wala nang matakot. Wala nang matakot, correct. So, next week, it will be open na po. Saan po namin pwede makontak? Telephone numbers 829-9755. Yan po. And 0917-866-2714. Alright. Okay. So, ano pwedeng iwan natin sa ating mga viewers ngayon, Bien? Ako basta importante, kung ano man yung papagawa nyo, dun kayo sa sigurado kayo. License, yung mga ginagamit niya, aprobado ng kung ano pa bang mga bodies na nag-approve ng mga gamit na yan. Basta dapat, you check first before you go there. Bago nyo ipagawa kung ano man yun. Kasi sabi nga natin, kagaya ng mga previous episodes natin, hindi mo na maibabalik yung pinagawa mo na eh. Lalo na kung binawasan yan. Binawasan na, hindi mo na maibabalik yan. So, Tama. importante na dun kayo sa lehitimo at sigurado kayo na talagang makukuha nyo, kumbaga, the price is right din. Ganun. Sa akin naman, kung pinanganak ko kayong pangit, Yun ang... Parang it hurts. hindi ko tuloy. Kung pinanganak kayong pangit, na marami nagsasabi sa inyong pangit kayo, pangit kayo, pangit kayo, pangit kayo, hindi nyo kasalanan yun. Di ba? Correct. Hindi nyo kasalanan yun na kayo'y pinanganak na pangit. Maring may pinagmanahan kayo, yung galing yung mukha nyo sa nanay nyo, sa tatay nyo, tapos nag-mix, tapos maganda yung nanay nyo, maganda yung tatay nyo, lumabas ka, pangit. Kasi nga, ganun nga ang ano eh. Ganun pwede. nga yung pag nag-mix yung lahi eh. Lumabas, ang pangit. Ang pagiging pangit ho ay hindi kasalanan. Pinanganak ang pangit, hindi ho kasalanan yan. Pero pag mamamatay kang pangit, kasalanan mo. Correct. Kasi maraming paraan. Oo, marami. Andiyan na si Doc V eh. Oo. Okay, tandaan nyo ho yan. Pag pinanganak kayong pangit, hindi nyo ho kasalanan. Oo. Pero pag mamamatay kayong pangit, kasalanan nyo na. Maganda yan. Maraming salamat, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Hanggang sa muli. Kami po ang inyong mga nakasama. Ako po si Dennis Santinor Jr. At ako po si Vian Daclos. Maraming salamat, Pilipinas. Bye-bye! Bye!